Hey friends! Good morning! Good afternoon, DI! Welcome to the vlog. Hi ba! Here's Baba. Today is May 12. And it is Mother's Day. Binigret na ka na po. Yes. Bekis daw. Wait na yun. Arte ko na di sila gusto makita sa ayun na makita sa camera. So, we are going to seaside guys kasi may date si Baba. Date sa mga friendships niya pero si ate hindi sasama. Kami lang tatlo. And yeah, it's Mother's Day pero wala si Mother dito. Kasi pagdala, wala si Mother dito kasi pagdala. Kasi umattend siya ng graduation, pumasok tayo kasi maingay si Rookie. So, ang ingit doon sa labas, it's already 1 PM. Wow, look at my face. Ba't ganito? Bakit so red? Red kayo sa camera. So yun, today is Mother's Day and yun, wala si Mother kasi umattend siya ng graduation nga. So, kami lang nandito. Tapos si Father din, hindi din siya sumama kasi ayaw niyang sumama. Guna. Lord, layo. So, yun. Ate is busy there. Nandoon si ate. So, it's just us. So, aalis na kami guys. We will see you there sa seaside. Happy Mother's Day to all mothers out there. Are you excited na ba? Yes, kaya anak ko. Asa naman to sila? You eat first para na kay energy. Asa man lumagat ko, asa man yung buwan. Abi na po. Ayaw paglaag, kuhan dyan na. Marago na sila. Laag daw sila. So, ito lang yung Mother's Day special namin yan. 10 ito sa akin. Tapos ice cream mamaya. Hey guys, so nandito kami sa food court and iniwan na namin si Baba doon sa mga classmate niya. Ang liliit ng mga ng classmate ni Baba, no? Parang grade 1 kinder. So we are just going to wait for Baba here and while waiting for Baba, kakain muna kami ng foodie ko. Kasi hindi pa kami nag-lunch. Pinauna na muna namin si Baba. Tapos sabi niya kakainin sila after daw. Ewan ko lang kasi kumain na sila before, no? Ewan ko anong gagawin nila. Grabe si Baba. Unlike ate before, wala. Kasi walang masyadong friends si ate. So yun guys, we will gonna see you later. Kain na muna kami. Hello guys, we're home. You cannot see me. Grabe! Ang daming tao doon. Hala, nakalimutan ko palang isara itong bintana. Yung lamok. Pasok. So, ang daming tao. Ngayon sa SMC side kasi, Mother's Day, diba? So, nintay lang namin si Baba. Kumain kami ni Rookie. And then, we bought food. Yan, pero gusto sana namin bumili ng cake para Mother's Day, pero wala nang cake, wala na yung natirang cake sa sa Red Ribbon, na lang yung mga birthday cake, pero ayoko nun kasi hindi masyadong masarap. Gusto ko yung yung circle na cake lang nila na kasi yan, maliit pero masarap, pero yung mga birthday cake hindi masyadong masarap. And sabi ni Rookie, punta kami ng Leonas para doon na lang daw bibili ng cake. Pero sabi ko, masyadong mahal. I just wanted a small chocolate cake, pero wala na. And then, pumunta din kami ng Dunkin kasi sabi namin, Dunkin, donut na lang. Tapos, wala na ding donuts, guys. Ambot lang. I think mga pa yun, mga 5 o'clock pa yun. Tapos, wala na silang cake tsaka donut. Sana in-anticipate nila na today is Mother's Day tapos nagbenta sila ng marami, 'di ba? Maraming donut tsaka cake.
Tapos yun, bumili din kami ng ice cream. Tapos sabi ko, doon na lang kami sa Gaisano. Pero since bumili na nga kami ng ice cream, hindi na kami stop sa Gaisano kasi matutunaw na yung ice cream. So, ice cream na muna ngayon. Pero I'm not so, hindi ko na, tawag na. I don't feel like really eating cake. So, okay lang din. Ayan, so, ngayon, I'm cooking foodie for the Doge kasi, hindi pa sila nakakain. Tapos si Ruki na, magbibihis muna ako guys kasi ayokong matapunan ng yung white shirt ko kasi naka-white shirt ako, baka, ma-splash or baka ma-stain siya while cooking. Tapos, basta. So, ang init, and then I wanted to, I don't know if I could see you later, guys, but we'll see. Kasi konti lang yung na-vlog ko kasi yun nga, nagchika-chika kami ni Ruki tapos ayun, nakalimutan ko ng mag-film. So, hopefully I will see you later. Hey guys, so akala ko may naluto na sorry if masyadong maingay kasi Baba is watching tawagan na Captain America. Maingay to. Tapos kakain lang ako nito. Yung pakwan kasi gusto ko nang kainin yung pakwan kahapon pa pero gabi na kasi nung hiniwa ko siya kaya ngayon lang ako kakain kasi while waiting for yung niluluto na foodie ng mga dogs siya ng kain tayo guys. Guys, so kahapon Friday, movie day, pero walang HD. Pero nung chinek ko ngayon, may HD! Kaya manonood kami ng movie. Tapos, of course, meron kaming snacks for the movie. Di ba ba? Ay ba? Kwapake ko. May bapa o bapa kinis baba. Uy. Hindi mo ni magpakis baba. Eh. May pasauna. Ito yung snack namin. Bumili kami ng ice cream. Kasi walang cake, pero okay lang. Ayoko din naman ng cake. Hindi talaga ako masyadong excited sa cake. Ito, yung favorite na flavor namin from Magnolia, Tablia. Yema. Ayan. Kay Baba, sa akin. Tapos yung mga junk food namin. So excited for the movie. Maganda daw yun. Pet Cemetery yung Cemetery? Ano ang Cemetery? Cemetery, Manggoja, Cemetery. Ayan, basta yun. No, go off dyan mo, no? Hi, ba? Wow, daming ice cream. Si Ate busy pa. May ganda ni blood. Wow. Ew. The next day. Hi friends! Good day to all of you! Today pala is election day na! Oh my god! Am I excited? I don't know, pero I was planning to start this vlog early sana, pero I got busy. Kaya hindi na ako nakapag-vlog. Nag-film ako ng giveaway that I need to upload today. Kasi hindi ako naka-film yesterday kasi yun nga, sinamahan namin si Baba sa kanyang lakad. So, ngayon lang ako nakapag-film. Kaya, hopefully, ma-edit ko yun, guys. Kasi, that will be up around 6:30. Hopefully. Pero, mabilis lang naman yun, eh. Konti lang naman yung sinabi ko. So, ayun. Yun. So, yeah, election pala. I was trying to, ang pangit naman, akala ko, yung precinct finder online sa website ng Comelec, nagwo-work yun, pero hindi pala nagwo-work. Hinahanap namin yung names namin kagabi, pero hindi siya nagwo-work. So, it was such a bummer. Pero sila mother, father, tapos na sila, pumunta sila ng maaga. Kasi senior din naman sila eh. Sila yung aasikasuhin. So, kami ni Rookie is mamaya pa. Kasi ang init, tapos stranded lang din kami doon kasi baka maraming tao tapos mainit. It's still 3 o'clock tapos 6 PM naman yung cut off ng pag-vote. So yun,
By the way guys, it's my first time to vote. Yay! Finally, makakapag-vote ba ako. Pero hindi pala madali mag-vote. Hindi ko alam kung sino yung i-vote ko. Kasi wala akong ganahan ba na i-vote. Yeah. So, for sure sa mayor namin si Tommy Estrella. Pero sabi nila, vote straight na lang daw kami. No, vote straight ka, sweet? Sa mayor o konsehal? Vote straight. Hindi ko naman, wala naman akong kilalang counselor. Hindi naman sila nangumpanya. Hindi din sila dumating dito para magkumpanya dito sa amin. So, how will I know? The same as with the senator for sure. Yung i-vote ko as senator si Dr. Willie Ong, guys. I don't know. Kasi, I don't know if you know, a lot of people know Dr. Willie Ong, pero ang dami niyang natutulungan ng mga nangumpanya, Diyoko, no? Pero election na. Pero sa akin lang yon, Dr. Willie Ong, tapos si, De La Rosa, Bato. Tapos, sino pa ba? O, si Robert, Herbert. Dagan des Herbert. Mag-Herbert ka? Dagan din. Oo. Sino? Naalagi sa mga internet, akong gitanaw. Mga kakabaw, kasi nanagan, senator. Hindi ko nga alam kung sino mga... Tapos, si Grace po, yun. Grace po, tapos si Bato, dayon si kanang Villar, babae na Villar. Cynthia. Yan. Tapos, sino pa ba Sino ba yan? Ay, wag niyong iboto yung sumayaw ng budots-budots, guys. Sama na, eh. Bonavilla? Yeah. Shut up, uy. Basta budots-budots. Bakit ka sasaya? Budots-budots. Yeah. Filler kay Siete. So, ayun. Yun pa lang yung dapat 12 yung isusulat ko. Pero hindi ko pa alam. So, guys, we're back from voting. Ang tagal namin. Nagpunta kami doon mga, 4 o'clock, almost 4 o'clock. Tapos ngayon lang kami natapos. Mga 7:15 siguro kami natapos. Ang 4, 5, 6, 7. Mga 3 hours din may git. Ang tagal namin, di ba? Ang dami pa ring tao doon sa precinct namin kasi nagka-aberya nung morning. Kaya oh my God, I'm so exhausted. Ang init doon, tapos walang tubig. Oh my God. Pero natapos kami, konti na lang yung magsisarado na 6 PM yung cut-off ng pero yun nga, ang tagal. So, eto yung finger ko, guys. Yay! I finally cast my vote for the longest time for ilang years na. Ngayon lang ako nakapag-vote. So, ayun. So, I'm so hungry. Hindi ko natapos yung kape ko. I'm gonna eat coffee. I'm gonna eat coffee daw. Hala, na-hallucinate na kasi ang init doon tapos walang tubig. Buti na lang, bumili si Rocky sa baba ng tubig kasi ang init. Tapos we are so thirsty already. Grabe. Let me try your Tabang din mango juice. Mango juice na. I don't like it. I don't like mango juice. So, just gonna drink coffee and drink a lot of water kasi I'm so thirsty. Yay! So, walang masyadong vlog today kasi yun nga doon. Parang hindi pwede din yung picture doon or something. Filler kay kaoy. So, yun. Baka i-merge ko na lang yung vlog yesterday tsaka eto guys. Kasi yun nga. Tapos na yung election, so yung hinihintay natin naman ngayon sino yung mananalo. Jeng, jeng, jeng. So yun guys, kakain muna tayo kasi parang I'm going crazy kasi I'm hungry and thirsty. So see you later, hopefully. Hintay guys, ato pan, tsaka butter, tapos may natira pang tempura, tapos meron ding lumpia na tapos yan, bumili kami ng tinapay sa labas kasi baka walang pagkain. Ayan na. Pero nagluto si mother ng lumpia. Tapos I need coffee kasi napagod ako doon. Grabe ang init. Tapos walang tubig. Naubos yung energy ko. So kain tayo guys. Hello guys. So I'm just gonna edit na my video that is supposedly be up
tonight, but I don't think it will be up tonight kasi it's already 8 in the evening, tapos hindi pa ako nakapag-start mag-edit. So maybe bukas ko na lang siya i-upload. Ang daming yan kasi hindi na kaya, and I'm so tired. I don't know, na-tired ako doon sa election. So yan, I'm just going to edit the video para hopefully by noon, maaga ko na lang siyang i-upload bukas, diba? Hopefully by noon ready na siya. So yeah, my plan did not today na i-upload ko, but okay lang, bukas na lang, may bukas pa eh. So I think it's the end of the night now, and Baba is getting crazy. Lululo. So, Anati. Hala, manayaw mo? Lol? Ha? No. So, yeah. It's the end of the night, and I wanted to say goodnight na. Para ma-edit ko na talaga. Para dire-diretso na. So, I hope you have a wonderful day and a great day as always. And I hope that you voted wisely, guys, kasi Rocky was reading the result and hindi masyadong maganda yung result sa senatorial. So, para sa akin para sa amin, according to us, hindi masyadong maganda yung result. So, I just hope that everyone voted wisely para sa ating country. And, yan. Good night, and always remember to be nice, be kind, and keep that smile, and see you on the next one. Bye!